Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Ebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinimbag nga bigat kada kayami nga sangapada na imbag malem, kada kiti adat ta Amerika, na imbag nga rabi, no sa dinumanti ayon nyo ita nga rabiyo. Basta dinasken, kada kapakablawan na kayo iti happy watching. Kaya na pakishare ti programa tayo, please, share. Pakishare yo, public share, upsat, ayan. Kaya no, dali kita grupo yo, pakishare yo iti group chat, o no group chat yo, tama, group chat, o no group, o dali kita duma grupo ti Facebook, pakishare, pamagayam mi, ha? At badahanan nyo, di pagkasalitaan ni Menching nga napauluan, agkatugangan. Nakaw, sino di kita katugangan? Anya, iti pagkasalitaan di kita katugangan? Badahanan nyo papagayam, aya? Sagudahin nga surat ha. Sandali. I-record ta. Yan, pwede na. Sagudahin nga ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga menchi nga napauluan iti agkatugangan. Yan, agkatugangan. Kung ano ito'y Dear Manong Nemi, nulapsak tagsao Manong Nemi may saak adag sanggasat. Ngamin, nasapaak nga naawanan ti ama kinina. Kahit nagtali na edak itayan dalulu kinilula. Ti makadakas manong. Iti abagraduar ko iti high school, nagsarunumit nga pimusay piman, dalulu kinilula. Naikunadan Manong Nemi no dumteng ti alawig ti biyag agsasamusam agsasaruno kaslawan patingkana. Kaano laeng di agsaruno pumusay di kitinagannak kaniyag naarig na naugutan na iti luwak. Sakit nagsaruno nga pimusay nga pinanawandak dalulo kinilula. Kasla awanen ti luwa ngagtedted o nagarubos kadag iti matak. Kasla na ibusin. Mayatmet ko nak tabarbaring no sa anak tong naagluwa. Gabatag may mesakon Manong Nemi inaalanak ni Auntie Tessie. Nga isukat takapsat
di tatang manong. Nga antitesi, nga da pwesto na, manong nemi, paglakuan ti prutas, iti fruit section, iti tiyandaan, iti ilimi. Pagbasahin na kuma, ang dinakbot kabaylan nga inayon ng pagbasahin. Kadigiti kasinsin ko manong naming at basbasan iti college. No kaya't mo anak, agurnong ka. Ano, dan tumaurnong mo, siyempre, yung mabalim mo tumat basa. Ayam no siya, akit, dakam kinangkel mo, akit, arig na, sabi pa kabailan, panagpagbasain, nagitalo ka kasinsin mo, nga dadaamin iti college. Awang pagdanakan nyo, auntie. Pagkamanak pa kayo tanda kayo, no awang kayo, jaklamon. So nga gagagat ka, pintasem, lalaingam taglako, tapanag-suplim, naglagipem. Sabi ko man saan ta nga malugi. Akong pagdanakan nyo, auntie. Hindi, adda akong dito yung pastuyo, kat adyo doon ka di madlaw, nga umad-adyo doon kiti customer tayo. Ay, kahit namadlaw ko. Sabi ko na, umad-adyo doon kiti kargatakaha. Ken, umad-adyo nga ka doon na kiti magatang kitay babaro. At tas kasanukit na pintas dati ka anak ka. Nga aglako ka na kiti prutas. Diyak mat kiti paglasto kiti langak manong nemi wine. No, arabsak tagsawak amay sakmet kadagiti mauawagan iti beautiful. Kadagiti kinabatsak nga babae manong nemi iti high school. Taori dadak pa lang iti 4th year high school manong nemi kit adun dagiti agar-arim kanyak. Ngam kasano, ubingak pa Kaya na oras dito pwesto dito tiyandaan, manunemi, nasapa ka manglukat, masapa ka mapango na kata, nakalukat no ka, nadagita imununang ngam siyak, ngam no daduma, siyak ti kaunaan, so nga nagiti masapsapang umayaggatang ka nagiti prutas, manunemi, masyak ti adang makita na nga nakabantayan, naka-openin, siyak ti pagkatangan da. Manong nemi, ti makasadaawak, numano, ibagak ti presyo, sandan nga tumawar, di kiti kumatang. Awon ti mang saludsud, awla tawarnan, balasang ko. Kung mga damagan diti kasi akit, mabaling ko matpatawaran siguro. Kasi iti 1 peso, 1 5 pesos. Ngayon sa amat ka din ang atot presyo, manong to almost nagpapada kami umat, karig iti pada mga vendors. Ngayon nung babaro, manong nemi ti umay, bagak ti presyo, naglakagayam. No, kahit mo ading, nayaw na kon. Ayat ko lang maalat na number mo, cellphone number mo. Nimit manong, alam na, makadisturbo kan dolang. Ano kami ti oras no kano, masangom ti ag-text back, no textan ka. O no masangom nga, tsong bata na gitawag ken ka. Masabag ka ba't maturong manong, nga tawasapak ba't nga griin. Dapat na kiti pangitadak, manong name ti cellphone number ko, Facebook account ko. No, kasta nga medyo madinti magbagada, o no, manglukloko dan. Damat kalintigak, mangi-block ka na kawada, hang? Una. Manong name makatawin, duwang atawin. Sa anak mat ka din nga na bisyo, manong. Anak mat nga na arjud. Yung tsaka mo. Nagri ka ka makaorno. Ngamin manong nemi ni auntie gabota adumat kiti akakasinsin ko. Siyempre agyanak iti balay da, tao mo ten iti balay nga nagyanami kada dulo kini lula, tamar marapugi din. Siyempre hamot nga libre manong nemi ti kanak. Mangmang tedak met uno ibagbagana numano iti-ited ko kenkwana. Sa nagproblema ni auntie manong nemi iti pabalon na wag matrikula dagiti kasinsin ko voluntaryo ka magted. Uy, sanin. Auntie, tulong ko na ito kadagiti kasinsin ko. Noong kay auntie, jaklamon. Alaw utangan ka rod, bayar tumadlang.
Sing rin natuwan. No, dati nga bulan, hanggang to magmagdadan. Magtidok tulot anti. Kaya ka matagurnong ay tagbasa kami. Ne, duwa nga tawanan, nga daka kada kami. Bueno, kayo't mo ti mga asawa. Ni matanti. Bagay, no, agbasa ka, kat siyempre para madlaking ka, no, grade war ka. Tadi ka lagpat patinggang nga, naklako ti prutas. Iti tiyandaan. Nakaruwama ko nanti. Sa dakil man ti maitulong ko kada kayo kapata naipalawan ti pwesto. Nag-recap nga kaabay tayo kat na kayong tinangala. Kapungarot ta talaga nalaing ka. Ngaglako. Ay na, saan latang humanay di kinamagangganan siya nga para ka nagdikasinsin mo. Tani uncle mo met, matitistidi nga trabaho na, pa extra. Nadumat kiti at kiti mas daw, no, apa kabaylan mo pagbasa ng pagigidanin di kiti talong anak mo iti kolehyo. Tanong graduar to niya, manong mo nga dyan. Malag-anan to, ng sumaron naman niya bunson. Susapo. Ahon, pagdanagan nyo, auntie, nakasaganak ba ng tumulong? Kore no, sanda ko ng susweldoan. Ay, saman madlaeng nga. Aman. Nagtawan na konti 19, manong name kunada nga rod kat apay. Di ka pa'y nadanti boyfriend. Awang ka diti kursunado, di kito may gatgatang. Sampay nga dimteng siguro, auntie. Sa bagay, ubing kapay. Nagraduaran ni Manong June, Manong Nemi ti Kuleyo, kasinsin ko, kadadahan ng trabaho, ngam na inayon ni Fidel nga bunso, ni ading Fidel nga bunsuda, nga agbasa matman ng college. Na makitak Manong Nemi, tirigad dangkel kini auntie. Sudga po nang daornong ko, voluntaryo ak no kamangtid kadakwada. O nang panunutom at tabagim, okay lang auntie. Di siyak tungatin dagbasa no makarador amin da kita anak yo. Sukit bakit kanto na? Baga danton anak mo no kasawa kan. Aging gaman nung name nga dimtengen. Ti panawon siguro ako nada. Tapno malukatan ti pusok. Kada kita agar arim kanyak manong name. Awamot kadakwada nga miti may sangal daw. Da may sangal lalaki manong name nga may imasidag. Ading. Sagma mano, nito'y imbagak manong name. Sige, nagsubliak to. Damag lang ang ti presyo. Napamat iti sabali manong name a pwesto. Siguro, agkambas naso nakalalakaan. Sa mula nagsublikan niya manong. Ading, no, gulpiak iti 10 kilos. Awan ti discount ko. Manong, insagad kon. Nagsursur kami, di ba? Sakti ka babaan. Ngaron, orang lang 5 pesos ti bimabaan na. O, makita, sa kabila dumaw ti discount. Okay. Awan discount na ngaron din. 10 kilos. Dawatek ta cellphone number mo. Kasi kamit lang ka lagi na doon, manong. O sige, mabigating nga saan. Basta di na isturbo, no. Diya kaya tiya, ag-text back ko, ano naman dita. Doon kami, hindi kita mang lukloko kami na eh. So, sa bagay, luklok ko na to, i-block ka. Sige, ano to muna na? Diya katangam, muna dyan number ko. Diya katangam ka. O, sige, mabit lang aron. Hinted ko nga rod manong name the cellphone number ko, kada ita matentinog yan. Ano kasta nga sakbay nga maturog ak manong name makaawat ak text message na text back ak tumet. Tunukwan tumawagan. Hi, Menchi. Kuya. Abay, kuya ko na. Inunakangim siya. Tony ka nung latan. Yan tangay kat may saak nga marukat may saka abalasang.
At ang mga aram kanya, awang kariti kanintaga. Tilang maiparit akit no, ada asawa kon, kadawang paikin ka. Dito may parit. Unang padparit ang ada asawa na. Sige, habi ka din nga saan. Ako may boyfriend mo. Awang pa eh. Di siyak na ro din. Alo! Tangalistukan. Mabaling ka din nga, awisan ka to? No, Aldo Teop mo? Sige. Libre gayam. Diyak amin rumrumor no ko ha. Sa may sandyak ang day off. Kadi. Ngayon nakas pagkarigan, ipakadakin andi. Habi ka din nga saan? Kahit kumantig relax. Yung ngamin, anda papanak, apagbitak lang. Ngayon awan ti holding, awanak dito pwesto. Sige. Umay kanto tagasan sa di pwesto. Into no, Sunday afternoon. Inem nga bulan manong nemi sipod nagpropose ni Tony. E di nananay maten manong nemi nga nagkinaawatan di puso mi. Kaputa talaga nga idireta nga panawen manong nemi na obserbarak na adal ko ti karakter na good gentleman. Kan talaga may kamariknak kay patpatig ko iso na. Kan mamati akpat manong. Ngay patpatig na. Awan din libok ko kang kuha na may panggap kanyak manong nemi lubos uli lang at demang inaama lulukin lula. Nga giganak yung daanti nga isot tinangala kanyak kadi awanin da lulukin lula. Skan kuha namat manong nemi nabay kanumatan nga naulila iti ina nga ni papang nakit balon. Agtrabaho iso na manong nemi ti kumpanya may isang operator. Irin ito na mga opisina kanumat ni papang na. Adaan dan di bukod nga balay manong nemi. Irin dan na kinawatan mi inawis na kiti balay da iti may isang pangal daw. Dito'y ko nga na-meet manong nemi ni papang na. Hay na. Hagpadpada kami tanak ko nga muna. Naglaing nga pumili. Apa mit sir? Apa yan wagan ti sir? Sir, kung nakata langayo mo ti sir. Saan ba't nga maestro? Kagangin mo lahat pwesto kiti opisina. Adun nga tawin nga saan ka nga ay may sakin nga balo sir. Abi nga saan ka nag-asawa? Expectarik na ta sa lusod mo iha. Apay nga saan ka nag-asawa? Siguro pero talagang napudot pa nag-ayatyo. Hindi asawa yung ina ni Tony, sir. Nga da ito tirason. Kaya't kumit talaga. At siyempre, kasapulak. Nangaro na, idi obing pay ni Tony. Kaya ba't, ada pa lang elementarya idi ni Tony. Idi mapalo. Kaya mo, nabay ka kayo, men. No, apay, gabutan na pudno kay una iti asawa yo. No. Ta siyempre, kaya't naman siguro, no, nga, adan kasukat na. Siyempre, kasapulak. Kaya't nga naragsaka. Kaya naragsaka ba? Gawatam. Nasingpit mo dito anak ko, ni Tony. O, anjak pa nagbaling nga nagproblema kong kuha na. Anyang nga tirason, sir. Tirason. Sana ka nakasara. Hanggang nakasara, managpili kayo nung kasta. No? O rin siya sinumot ka dito kinatao no. So, kumot pakariknak ti ayat. So, kung nakangarod ka na ito anak ko kita api nga ta nga iso ngamin tinakamamukin ka siya kumatin mo na nga nakamamukin ka api sir kit no siya kumatin nakamamukin ka nga muna sakbay kini Tony nga anak ko di siya kumatin mo na nga nagaram kit no nagaram mo kung ka kit siyempre hanakan nga araman ti anak ko at siya karo din nga amarat mga aram ka
Hindi kayo mawatan, sir. Ayun. Gusto lang mawatan. Kaya itong awatin. Okay? Kahit nung di mawatan, saan mo nga rumbing pang awatin? No, saan mo nga mawatan? Manong na yung mapakit din ang tsak mawatanin. Kahit nangasawan, agkas kanyak. Ala. Inamaamiris ko manong naimigat pudno. Agkas kanya. Uno angaw na nga ta. Idududwa kami kinito ni tinagsao. Tinagsasarita. Nangig mo dati ko na ni papang mo kanya kitay. Nangig ko. Adak lang ta si Ter. Binayak lang nagsasarita kayo. Siyempre. Naangaw ni papang mo niya. Mas dawa na di ata nagling ang sumao. Dati-dati haman ta kasi dito kina bravo na. Saan unin nga mo unin ni papa? Kadi. Kamo siguro ta damok. Nga iyam amutag baling nga manugang na. Apay, adan to ba sumarno? Tadamo ko na. Saan Kaya natatag katuluyan, awan na, sumarnon si Kamet. Ngayon, apay nga, saan nga nag-asawa? Pinarit mo? Pinaritam? Sakpagid at mga dagdagdag kang kuha na hindi. Ngayon ko na awang ka nun kasukat. Daddy mama. Habang ko na tayo. Nga awal lang amin, iti kursunada na. Sana ibaga nga naladaw ka, no? Iti panagam-amumi. Tano sapsaba ko, imununa ko mga nagam-amu kami, di so ka humanong tinagaram kanya. Ano kaya ta na dyan? Agkaras ni papaking ka. Ala, rabalin na ka? Api ko marilabalin na kitnubya kan. Awanin baka kangat no, gaputa santa pa, gasawa kat baka agaraman ni papang mo kanyak. Tabay, sinungarot ka na kami tikayot mo ang pakiasawaan. Siya ko ni Sona, siyempre si ka. Gaputa si katibat patig ko. Manong nemi nakigtutak tayo may sa ngarabi agri-ring cellphone ko. Tikspektarek nagring ang tumawag at ni Tony. Ngam saan met? Saan nga nakapunbok? Bigangin nga sinong batak. Hello? Hello? Menchi? Sino ito Ni Sermo. Ta Sermo tawag mo kanyak. Di ba pang ni Tony? Sir? Nakadisturbo ka di? No, sir. Nakala niyo cellphone number ko. Inaalak ni Tony. Inalayo ang dinawat po no. Nakibiyangan niyo di cellphone na dinawat ko. Hindi naman. Ano karati may ipaay ko? Ano kayo, sir? Nakagasgasat ni Tony. Nakakunay nyo. Siya tinagbaling girlfriend na. Abe ko man nagasat kit high school graduate ak lang. Gabo iti panakaulilak ti amakin inalulukin lula. Kahit ko kumamit tagbasa siguro talagang saan nga ipalubos ti panawin. No kahit mo tagbasa, siyak ti magpabasa ka nga. Sir? Askas daw ka di? Di, apay ganda kayo, nito ni kuman baka di na mapanunot ti kasta. Nito ni naggraduar mat lang? Di na naipasnek.
nagpatinggal lang di second year college. Iti kurso ng electrical engineering. Kaya buta, di nang bayabas na. Sige, sobra ka lang trabahon ko na. Sak na nang isir kang kuha niti may sa kumpanya. May sa ka nagiti operator so na ka nagiti human equipments. Na automate sweldo na. So nga doon ti ornong na. So nga kahit na kanon ti mga asawa. Di pa nagpropose kang ka. Samot pa, sir. Kaya ito ka din nga gasawa kami kini Tony. Numabaling at sampay. Kaya saan nga na kayo nag-asawa? Samot, sir. Habi kasat ko na ayo. Kaya't ko. Nga umununak ng gasawa ng misuna. Napadasan yung tinag-asawa. Di onaan nyo manen. Wala. Skit. Dalata ka kaya, sir. Di mo udigam to. Kasano nga rodin ka. Si kamit kahit kong asawain. Allah! Agang-angaw kayo, sir. Okay. Maaring makasara ka tuman lang tikas kang ka. Naglatong kami na, talaga mamuta. Wala ni sir. Imagmanta nga makagoran nito, ni tikas tang ibagbagayo. Tapa imbagam ka din. Kadi so mismo nagkunakanyak nga krasda. Nagkrasakin ka. Basta na ka na sa uyo. Kasla ita. Okay. Ay, dawat-dawat mo rot kinapod Diyos na. Masarakat ka singin mo. Hindi ka singin ko. Teka sila matlakas ka. Ano namin tadakanyak? Ngawan ti sa bali, sir. Nakariknaan niyo ko ma. Siguro. At pagpadami ti puso. Iti anak ko. Sige, sir. Kahit ko ti maturog. Sige nga. Good night. Good night, sir. Diyos ko ay kasla. At damat na nga naragragsakak no da kami kini sir. Ni papang ni Tony. Nagaling ti cellphone ko manong ni Tony. Ito tawag. Sinong bata? Hello? Busy. Busy ti cellphone mo itaya. Awan. Sino tibawag? Ni papang mo. Yeah? Sumadlag kayong dinawat na kanyak cellphone number mo. Lokat nga papa nga. Jack lang mo kumain-intay din kang kuha na. Apay ko ma. Yan ito nagsasalitaan niyo. Kasi jay. Iglay nga gangaw. Nga na ang angaw ng siya. Ikat di ka matagang angaw. Ano nga ang yangaw ko kumakain ka. Kaanong to nga damat na nga maramarak di lips mo. Di na binisito ng edisyon ng batang atiyas I love you to. Talaping-ping mo. Tadi mo mat, isabat bibig mo. Hindi naman ang to. Kahit ko ang kasawatan. Tony? Kahit ko na yun. Tapno formal ti amin, umayag to dita. Ayan niyo. Tapno mga pagproposak. Ipakadak pala muna kini papa. Baka di nakapalubusan ni papa mo. Huwag ko nga. Baka ibaga nang umuno na pa nga kasar ng sika. Sino ko matikasar na? Sika? Iso tiyang angaw na. Nagpropose nga rod manong name ni Tony. Kahit siyempre, kahit kumatintag simpa. No talaga nga rito, tinituding nag-asat ko manong. Nasaan ako nga napag mangitulog nagbasa. Inaccept ko manong. Kaya may danto ka numitlaheng nga kama, formal, nga makisarita, kadagiti guardians ko, the uncle, kini auntie. Magag na ito kini auntie manong name. Kino talagang isot kagasat mo, hindi ka diso. Awa na mo tanti sa pulang kini Tony, kabuta na singpet.
ang agsigsigarilyo, sampay nga umininom, iti arak, ni sipet, sa kunang maduurnong na. Niyam amo na matin ni papang na, napindas ti balay da, di sa jeto matin ti pagginam, agbalindan ton nga talo. Sika, ti asawam, ken ti katugangam. So na lang tanda problema kandi. Yan ang problema. Tsaka mo no agang angaw no saan. Ti agbaling nga katugangak. Ngani, balo ti katugangak. Magbaganak din. Nga sabi, nga kumakit imun una nga namamunak, nagabamu kami sakbay kini Tony. Ano ito? Agkaras ti katugangak kanya. Kasanong to nga roden antino agkakabalay kami. Kanapan ko nagkakabalay kayo. Arman na kanto, di katugangam. O reno asawam ton, ti anak na kasta. Hangatamad. Kituin, hangatamad. Ang mga no aniya. Ay, kit no alanganin ka iha, no anda pa nagduwa-duwam, akit saan mo kumangarod ng inawawat ti Jaya ni Tony? Ano nga tante no ibagagtungam, sumina kam to kinipapang na. Naisot ko nam, di iso, no kayat na. Mapin ang pagbalin ng mga problema, ti agbalin nga katugangam. Iha, no talaga nga ni Tony ti patpatig mo, kaya adda kurso pa nagkursonada kang ka, tikbaling nga katugangam, no saan mo akayat, awan maramin na. Mawatang kayan di. Kano rin mang pagkakabalay kayo. No tratarin na kanto nga manugang, ti katugangam, di okay. Ang no tratarin na kanto nga balasang pa lang nga arman na agad madina. Ngayon saan nga tamad nga ramidan deta, tagbaling nga katugangam, iha. Nataknang mata ko na. Nataknang mga obsina. Sige. Ang no kaspagarigan ta, madinto ti sitwasyon, mabalin mong tubat nga ibagakin ni Tony, nga sumina kayo. Nagkalay sa kam nga road, manong nami simbahan, tinagkalsaran mi, namampay, sambat nga iso timakuna nga engkrande, ngam naragsak kami. Imaptandar siyempre, di kiti kaduan nga bats ko di high school ak. Ngayon mununak nga nag-asawa ng isuda. Naragsak na daan ti, kini uncle, kini di kasinsin ko. Naragsak kami ang padpada kini Tony. Kaya makitak magtiragsak manong nami, tilanga ni Papa Dencio, ti katugangan. Siyempre manong, inyawid na kon dito balayda. Iti mismo nga silad na, ang nagbali na nga silad mi. First night, first fight. Inasakbay manong nami nga simrek kami iti silad. Da kami kini Tony. Adda ni papang na manong nami iti salas nga agbuy-buy ti TV kabayaten nga adda itang tanggwab na nga beer. Tama pa lang makitak ng uminom. Nakunak tilakam ko. Tony? Dati-dati ng uminom ni papang mo? Saan? Di ka mo Kaslagsal celebrar. Nga natin sa latsudan. Saanin? Sobrang din sila nakamamit lang. Pa? Nabay? No problem. Saan nakagaling na disturbo yo? Ito, ilipas ko lang kami buyag. Ito buyag. Good luck. Kaya kayo. Lalaingem, iho. Diyan kaya't nga adan to ka nagreklamo ni Menchi. Ano nga reklamo ng pagbagayo? Tanong mo, baka no ang ka nalaingin tinabaw ti kama. Kat, suslimot pa pa. At ako mga pag-ikumpara ni Menchi, idento ta,
Siya ko lang mo tinagbaling nga nubyo na, kanagbaling asawa na. E di kahit ko sa maniho, awang kumati saan nga pagkinawatan. Awan to kumati pilawin, ni mensyagan ka. Awan to kumati ibaga na nga pagkurkurangam. Ayatem, iti amin-amin mo. Tungdunguem ti asawam. Takas na trumbeng. Tanwad dan tumandreklamo na kontrakan ka. Siyak, ti mo namang disdog kang ka. Nanumat pa. Katuwa. Kayat ko naragsak ni Mechi. Diyak kayat nagsagaban to. Diyak kayat to makita ng problema. Diyak to kayat nga makita ng sangit. Diyak ko nga problema ka dagsangit. Ay nga tiyamok. Baka no, awanin ti problema yung iti data. Sige ka rin. Kan, tinang pakadalagan. Api ko ininom kayo. Nakaado kayo na. Agsalsalabrara ka po adan manugang ko, adan asawa ti anak ko. Kahit siyempre sumarno, expectare nga adan to na pukok. Agapuko ako. Yung sa anak pa nga, naminto ka nag-asawa. Ikat kami na, kumagad na kami, timuna nga nagamamu kay Manchi. Alam ni Papa, dalad na ka magbakayo. Kaman Manchi, pa, iha. Agad ano, dad, problema mo ka doon anak ko. Polo mo kanyak, dasyak ti makamugin ko na. Siyempre, manong naimimpay ko, voluntaryo ti bagik ti amin-amin ko ti asawa. Ekspektarek manong nemi di kiti nairut nga rakop na. Nairut bet ti balas ti rakop ko kenkwana. Ti bara nagiribibig na aprus na. Ate ko nada manong nemi nga dinigus nak dituni kadagiti agkakabarang aprus kanagay. Nga naipay ko ti amin-amin ko kenkwana ti kinabirhen ko. Nga daayat nga nibudi ka na kiti arakop ka nagek aprus. Nga padpada kami manunemi nga naitayok. Saan lang nga naitayok. Naitayok-tayok. Gabutan na ulit-ulit manunemi. Kasi nagtulagan mi iti asawak manunemi sumarekak mitlaeng iti pwesto. Iti port section manunemi. Akas aglako iti prutas, kas nagtulagan mi. Agtrabaho akmet. Kawari sardin ko ito nagtrabaho, no, adan to anak ko. Sumrek matisuna manong namin ti trabaho na, kas kani papa, ti katugangak, kasumrek iti opisina. Rumor kam amin manong namin. Sakam tumalin nagdadanon manong namin, ti malem, munit ti rabi. Ti makas daawak manong namin. Manipod mo tin nag-asawa kami kinituni. Kang kanahin mo tin ngumin-inom, ti katugangak, ti beer. Pasarada iti likod. Pasari sa mga mayaban na sumangongomangan kada kami. Grabe akas dyan ni papa mo. Dati kadi akas ta. Kada gito'y lang mo. Kunak lang din. Kada gito'y lang nga muna tuminom. Wala. Baka matno. Nga niya. Baka matno kaluksaw na. Di pa nag-asawam. Nasyak ti nasawam. Babang lata. Ano lata? Hamat na manggulo. Hamat na mabartek unay. Kaya naman nga. Mangan tumatlatan kayat na. Makainaw met. Di mo makadisturbo ka data. Di mo pa problema ni papa. Abi so problema mo ya? Hanggo problema. Mas dawak lang. Hindi man isa nga bakasyon manong nemi napagbakbakasyon na nakbet ti asawa. No, idigit awan day off ko manong nemi nga pag day open na. Tanda di ginoon tao manong nemi nga paspasyar kami uwan mapangkam ka iti lugar nga gusto kami agpadpada papanan. Kaya di man isa nga gundawi manong nemi nga bakasyon. Adabiit na panan manong nemi ni Tony. Yung nakasagana manong nemi nga mapangkamag-piknik. Dududwa kami manong nemi ti katugangak di balay.
Idumas de Gisuna. Menchi. Papa. Papa ninyo. Hindi ka magpiknik. Sabi nga di na kayo man. Kadumay kayo Tiyan mo ka kinimbaga ni Tony ka na kayo? Masaludsod ko man ka na kayo, Papa. Dati-dati ka nung nga saan ka agin inom. Dati maga ni Tony. Nga manipot itang kasawa kami. Dati naman, minalam nga, rinabi nga uminom kayo ti beer. Makadisturbo ka di. Nagbali na ka di ang problema yun. Samat papagam, masaludsod ko lang. Anda ka ti saksakitin tinakim yun? Ti ko na dagat uminom ka kanong ti arak. Posible nga ta problema, unad saksakitin tinakim mo. Tsaka mo nahapi nga, sakitin unay tinakim ko. Nga sana siya, tinangasawakin ka. Papa? Pagpakabasulak ka di. Noan niya tirik na, ti anak ko, kahit sumit tirik na. Hala. Hindi yung may tuloy nga iyang angaw dahil papa. Sana gagangaw. I really love you, Nga dahil pagbarbartekan nyo, sana nga barbartek. Minunumak lang. Sa ita, mapang kayo, dinak payayaban. Sa bagay, kahit kung awanak. Tara masaktanak na makita, di kinaragsak kayo. Papa, rumang uman nga maragsak kayo, nang ragsak tanak kayo. Nabi ko mamit, Nasaan nga sa tirik na? Nasus, Papa, no kastulan di pasamak? Kaya dawak iti asawak ti anak yung sumina kami. No. Please, samuha rami din ita. Diya kaya't nga, saan ka makita ti ori may saldaw lang. Tapno malipatan dak, tapno maigo sa'yo, diba? Minamauyo nga mariknayo kanya. Siyak pa yun nga manugang yun, ayatin nyo, nagadugang sa bali tao dita, nga babae. Mabaw, na karod, nusod marik na. Amo ka din Tony na ito? Imbagak mat kang kuwana. Para kang kuwana at ang-angaw ko. Nagsasayat na sumina kami, Papa. I'm sorry. Ore no, sanga kahit ng Tony kas pagkarikan. Intong bigat mat lang. Saan to nga dito yung pagawidak? Agawidak to ni Balidanti. Kinunak sa ko tinalikodanan manunay miya pag-isumit nga dan ni Tony. Let's go, sweetheart. Abek sa lang. Awan, ano ka di problema? Ijatun nga bagak. Okay. Abek nga minsan mo iba ni papang mo. Yung bagak mo mamay. Yung tinamat kaya. Disturbo ka no lang. Kumakit at damat paraya na. Tapos saan nga umapal? Mapamlat na ni Papa hanggang problema kang kuha na. Laklak kaya ni Sona, pa isukit problema mo. And then, let's go. Hindi ka dami ni Beach Resort, manong namin dito ikon nga baga kinitori ti amin. Inaminan nga talaga. Nasa nga ang tirik-rik na kanya. Di ba pa talaga? Problema nga peso. Please, sumina ta. Pag ginanda ka ron. Kaya tamat mga ti apartment. Ito na trugita. Tambigatan. Nagaputan to the beach resort. Mangkita tan ti apartment ko paanta. Ado dita. Kasta nga ron tinapasamak manong nami. Kanangin ko ti ba nagsarita da kita agama. Dirogyan min manong nami agikarga.
kadagiti gamit mi. Iti inarakila, ti asawak manon nimi nga pagikargaan mi. Pa, kasi, awan ti problema. Mawatan nyo ka mati sitwasyon. Mawatak. Siguro ka talaga nga naikaringag ba may saak. Dahil ba ngamin, papa? Iti kaado na kiti babae, apa nga ni, ti asawak. Ano nga rin ti mamating ko na isto barikrik na? Iso nga rin, di ka po na papa, sumina kami, naalas no. Agdadan natin nga talo, ang nga kitkitaan to ti asawak nga ti panangkitkitam kita ada kayat na asawan. Saan nyo nga matratara kas kat manugang no di kat trataran nyo no kitkitain nyo tiriknayo kas la balasang nga kayat yung armen nga pag nga ayayatin. Mawarak na kayat mga son. So gawarin ti problema. Sumina kami pa. Umay kayo met no kasar-sarungkaran. Una da kayo may sumarungkar. Hanyo ilan na naang sumarungkar kayo okit agmay may ti asawak. Tapos na akong problema. Da kayo lang ti sumarungkar dito no kayat yo. Saan na ka sumarsarungkar ka na kayo? Sige pa. No, daman saksakitin tinakim nyo. Sorry. Wala problema. Basol ko. Saktakim basol no apay. Ngayon barbareng no maiwaksik tun na ito yung riknak iti asawam into na awang kayo. Si minakam nga road manong na mi apartment yan mi intuloy ko tinapahan naglako iti prutas iti andanting. Kumusta? Menchi? Andi. Okay, that's si minakam maten. Ay susapo. Halagang na-inlove kang kanadya katugang man niya. Ay, dagitag katugangan. Ope ko may ramraman ta. Katugangan lang awan manugang. Haangan dagiti, ti katugangan. Ganti manugang, mabalimot ako na eh. Ilang ganda ti istorya mo ya. Dagit din katugang agayat kang ka. Nga butabalo. Ay, sus, aya po. Di ka adurita nga babae. Ape kasi ka. Huwag naroon. Saan kayo nga sumarsarungkar? Tawagan ba't nuka ni Tony? Kung kumustahan na. Dadya intultulan nanti uminom. Ay, sus, kat nakakaasim at ano kasta. Sunod mangiluto kayong kana. Sunod agdalos. Sunod aglaba. De mangala. Wait, magkindi ng mga katulong na. Barbarang isudan to nag-asawa, tagpaling nga katulong na. Ang yakin din na yati makatkatunghangam. Ang daman tikitikon daway manon nimi at tumawag isula. Pasaresan kong sungsungbatan, tikikas-kaso. Ang makulit. Sungbatak mo to ka. Apay ay papa. Pagkapasulak laingin, no, kumustain ka? Mati problema mi nga asawa. Kapag ganat takit ka matlaingin na ganat. Nasurukan nga makatawan kayo. Yung sampai siguro, dimteng papa. Baka din nakamapututan ti anak ko. Tado ko man ti perensyana. Anya ti amok, baka da. Baka siyak ti makaputot kan ka. Sus, bastos. I-block kayo, papa. No. Sorry. Ako na, black. Nagsabi na bagbagayo. Sige. Bye. Mabiglang. Ano ba di bagayo? Di ka karimot lang problema kang kuha na. Awan problema kini Tony, papa. Awan. Perfect. Para kanya. Dalay nga di matlayang iti romansa. Api ko magsapsapulak. Noan niya, iti pagayatan tirik nami. Agpadpada kami mat nga may tayo kakunada.
Jakon ka sa pulang pa, no, anyaman dita, no, adda nalalaing, no, adda nga, mangitayok kanya, kuno na. Nasyad no kasta. No, adda problema. Ako ni ka lang kanya. Awang problema ko, papa. Kadno daman problema, sa nga sikat Panginoon at adaman ni auntie, ni uncle ko. Sige, papa. Hanggang tumawag-tawagan, hindi kita madlabag-bagayo. Sige, bye. Surunak. Ngayon tinaminsan, manong nemi, may sakto ti apartment, taawan ni Tony. Manong nemi. At nagturturbel. Kamo kagit karubak. Idilokat ko tiri daw, manong nemi. Papa? Kamusta? Pa? Apay? Kahit ka makita. For how many years nga saan ka nakita? Api kas tamat ng tilangayo. Jesus, nabaybayan nyo matay mag-iyon. Apay aya. Di na ka di pastrikin. Awan ni Tony. Sorry, papa. Di kayo mapastrek. Katugangan na. Uri katugangan kayo sa balibat dati panunod kinrik nayo. No katugangan, no gagangin ako makatugangan kayo at bambalin. Ang sa balibat dati panunod kinrik nayo. Agmamauyong kayo mat. Abi kasta, intulog yung kasto yung tinagpalagan yun. Ako matindi gwapo yo. Tagwapo ak. Kasano ka kinagwapo ni Tony, kastamat kang ka. Kasla ka lagkapsat, idi. Itakat na eh. Abay matin. Kasla ka kahit ko din di matay. Susara po aya. Susara. Nakasano. Kakaiso na iding bilang ka inspirasyon ko. Ilada ka pa lang sa diabalay. Yung may madayo kayo, men. Impaida mo kanya. Sak pa yun din nakabasol? Sak pa yun din nagbalingan na paidam? Napaidam ka manugang. Sus! Irigap ko diri daw. Nagawid kayon. Kinunak manong nemi kat indirikap ko nga talaga. Sak nagsanggir manong nemi diri daw. Kaslasaan nga may kat manong nemi di sirmatak di kasadya nga lang nga nakakaasi. Sus, masyanak yan ko, anak. Hindi natin yung marikriknak. Apa ka masyanak? Siyempre, ama ti asawa. Nakakaasi. Yung baso na. Ang nga dimtengan ni Tony manon nemi. Inukat ko trida. Hindi baga na nga ni Tony. Tagtugtugtug. Tony. Abit di mo pinastrek ni Papa. Abit ko mo pastrek ka. Hindi mo pastrekan. Katugangan. Sa bali mati magbagana. Pa, sumunod kayo. Agaman ang anak. Galagtugaw kayo. Sweetheart. Mangisagana ka man, tip. Mamaling pagpapigsa ni Papa. Baka ang kapenangan, Papa. Kasla, saan kayo samat na mo sa usawan? Ano natin nga papaspasamak ka? Baybayan yung matan di Baguio. Saan kayo sabat ka mapan mo, opisina? Warningan na pagidin. Nasa anak pa report talaga may kata ko na trabaho. Amin di papaspasamak ka na kayo. Skila ubing nga o nakim na. Sweetheart, tamo, pagsawsawan ni Papang mo. Magisagana kanti. Pagsasangwan nga talo. Manong nemi ti sa bali agundaway nakilang lang ni Papa kada kami. O pa, kaldo kayo. Siyak, tinangya si Deg. Siyak pa din tinang labay kay Kuana. Edi kita manong ni Tony, nagtungin.
Isarbiam. Bakit so dapat ururayan na? Kinuna ni Tony. Ilnabayak, nikaktig si dahil na itilabay na niya si dahil kung anong name itikap nga dakaldo na. Oh, pa, mangkin. Sigurado nga makapanganak natin na ngayamas kasi dahil nga mata siya tinagluto. Kail-ili ko na kitiluto. Manong nemi nakapangan ti ado. Kasi rin magta. Gabo nga ta, sinerbiyak. Gabo nga ta, tandaag, kamagit kita na. Ay, biyag, kung kunak tinakam ko. Kaya di agawin din manong nemi. Apa? Sumragan to pisinayo, ha? Ito nulunas sumragan to. Mabalik ka rin, pasaray, sakti umay dito. Kawan. Rana inyong andaag, Tapos na kasi kita, awan tiyan yaman nga Malaysia nga panunutin na kita makakita. Damo na ka di sitwasyon. Hindi mga mo. Manyo pa, isa po lang kayo, para ka na kayo. Ano nga no, isa po lang kayo katulong yo. Takad kadwayo jumalay. Kaya siyempre, takad kadwayo, baka iso pa kayong laban nyo. Ano makunayo? Mabalim mo Sige. Tamang kinakto nga rod, mapanak to ti agency. Mga alak ti katulong para kada kayo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi kad kabutad na katulungan ni Papa. Napanak na minsan nga sisiyak. Kaya nalapsat ti katulong na. Hi, ma'am. Ni Papa. Ay, anda di likod, ma'am. Kumusta ti panagyan mo dito Nataga mo tayo? Ingrid? Kumusta ti panagyan mo ti Ingrid? Okay, man. Ano't madmadlaw mo itilakay? Nagsublit pisinan, sumarsaranta, gungop-gwapo. Di ka mainlam king kuanak at balo? Ay, ito boyfriend ko. Kas pagari ka nagpropose kang ka, yan tangay, kahit mga opisina, nadabalay na yan, nadapalakayat mo. Baka di boyfriend mo, kahit awang trabaho na. Kung rod, standby, di mo kayat no ka? Oray ka sa no, kas pagari nga takayat ko, ma'am. No saan ba't nga siyakti kayat na? Maramid ko. Hindi kahit mo sawin, kinapudno na, ma'am. Sulisulisugak mo't kahit. Ha? Kas magkitam tilang ako. Mga rod, makasulisog tilangam, Ingrid. Basaray pa'y irantak ti mangidugsul kang kuana na ito'y barukong ko. Gungat ka di Lord, kaya natin magbagana. Awang kanot pang isukatan na, kanot patpatig na unay, ma'am. Yung bagana na sino? Amet. Di mo amo ng sino. Saan? Di naman din baga. Ananusam ni Papa, ha? Ananusak na talaga. Ibinola nung increase na iti sweldo. Teko nagnaro din, saan ang problema at dawa kami. Nus kuma sa bali nga babae at problema ko mata duduwa kami lalaki kin babae. Oray ka. Oray nga tamot kayat na. Kayat ko nasarkan na kinuro ti kwarto. Manguno ka itrang-trangkat, barbare makapanunot ko na. Nandiyak man mauray. Nakalaga nga na inlam, kada ti bagbagana. Sino nga talaga, ma'am? Amom? Amamom? Amamok. Sino, ma'am? Sa mga skan pa nga, ma'am. Basta amamok. Aging kama nung nemi napasamak, tijak pulos ni namnama mapasamak. At dahil di manong nemi iti pwesto nga magdakwak iti prutas idagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Siga ka rin ni Menchi? Wan, siya ni Menchi. Ti asawa ni Tony. Wan, abe ka di?
Kahit may langin pa ka mo, misis nga ni Tony kat na-aksidente at sa di ospital. Na, na-aksidente? Kaya kabayatan nga agtrabaho kami. Nada-aksidente nga naragreg nga partes ti equipment. Napatpatanggid din nga diabatog na. Sinakaragregan na kat natupakan. Diyos ko! Diyos ko, isalakan niyo ti asawak. Isalakan niyo ti asawak, Diyos ko. Manong Nemi, naulpit ti panawan no iso ti mangraman. Sigun ti doktor Manong Nemi git kumatos. Dakkel, kanatangken Manong Nemi tinaitupak. Nga ti ulo Manong Nemi di nagdisuan. Ti ulo ni Tony. Fracture. Kumatos. Doktor, hawang ka niti pamuspusan. Operaran nyo. No, nasapsapa ko man taray dito ospital, posible na operasyon. Nalawad daw ti amin, Mrs. Orayan talangin na makariing. No makariing pa eh. Anong Nemi? Jak pulos panpanawan ti asawa. Iti sibay na nga mismo nga karkararagak nga sabay kumado dumteng ti oras nga agmulagat, ti oras nga agtimek, nga makita na kit awagan na tinagan ko. Makalawasan man. Mrs. Doktor. Dakay man lang ti mangikadan. No may katan na kita aparatos amang mangtad kang kuwan lang yung tipitik. Biyag na. No awanin na kitang aparatos. Talagang awanin. Dr. Jack, mapukawan tinamnama. Sana ka mapukawan tinamnama. Agbiyag ta asawak. Agbiyag ta asawak. Agbiyag ta asawak. Agbiyag ta asawak. Sibibiyag ta asawak. Magastusan kayo. Sigun kini papang mo ket naibusen turnong yo. Ken pati ti kwartana. Nunas kan umutang kami. Aramidan mi. Ado di tagpautang. May pakat lang nagiti agas. Agtultulo ti kas sitwasyon. Kapata mo kanamang nang nama agbiyak ta asawa. Manong Nemi, 2 alawas, 3 alawas. Menchi. Papa. Nawanan tinamnama. Anyong sawit ti kasta, Papa? Sana mapukawan tinamnama. Anda na po Diyos. Kakaasyan na po Diyos. Ayam kita ti bagay. Ti 3 alawas. Nakabantay ka lata. Naawanin ti mangipapilit, iti panangan mo, kan panag-inom mo, iti tanom. Saan ka namang mangan? Kaya da ka din sawan nga, kahit mumet, ti sumaruno, kalpasan kini Tony. Hawanin sa service pa, iti biyag ko, Papa, numapok ako tasawa. Iso nga numatay, kahit kumatan ti matay. Palubusan mo, kasawan. Marigrigatan mo ti sona. Awatan mo ti kinapot no. Tsakayat, Papa. Tsakayat. Sige. Sikat yung maka mo. Ngim naglagip yun. Kahit kung ipalagip ka.
Nga naman po ka man ito ni. Adagur ore nga kasukat na. Dita ka di manin, tibagbagayo. Di mo kanipat dyan, di mo ko na destiny. Abag biit lahing tinaikari para ka na kayo kinito ni. Kanibagayo na sika? Na kayo, katungpal ko, titungpal biyag, itinapaot. No kastaman ti mapasamak. Naragsak to ni Tony. Tamag kita na naragsak ti aman. Naragsak pa iti asawa na. Bastos ka nga lakay. Imagbaga lang ti kwento. Tawatin mo ti kinabot mo. Pumanaw kan. Di ka naman lang magbagam. Imbas ko mga tumulong ka, mga kararag, ng biyag pa iti anak yo. Ikakarag mo sa matan nga talaga matayan. Ito rin man pa yung mabaluak. Nung ka, santo nga mapasamak nga datat agkasawa. Santo! Abag ni Song makambulan manong nemi. Hindi talaga nga awanin. Saanan kumang angis pa itasawak man. Nakakapatmat na kiti aparatos manong nemi ang bibiyag kang kuha na. Ngam ko na ti doktor nga mismo nga nabanukin suna. Ora lalapok-pukaw ko ti puot ko manong nemi ti panagsangsangit ko panagtagtagumba. Yung panangar-araw ko iti asawak. Yung panang ibagbagak agriing. Kanti panang salsaludsod ko no apay nga pinanawan na. Kanti panang pabalaw ko kinapod Diyos nga pa'y nasan na pinatganti kinaw ko kayong kuha na nga biyagan na pailaing ti asawak. Apay. No kasano nga saan ko pinanpanawan ti asawak, editad dapat lang ng sitwasyon na kumatos manong nemi at dadani di nakamansayag. Ti katugangak manong nemi di mangipapapilit nga manganak nga uminumak. Damat da auntie, uncle, kanigri kasinsing kong imay na andi nga yung anong name higit ni auntie. Mangan ka, sa mo nga, ibaga nga dahi tumatent ka ni Pusana, manak. Naikari, ti anyaman nga naikari. Naikari nga mapukaw mo ti asawam, nga mabalo ka. Nga mabali mo mananto at asawa, saan nanti. So namlang kasta. Hindi may tamo ng tibang kahit asawak manon nemi sanggun nginore pa iti makabulan. Okay. Pimanawak madlayang iti da ita nga malay. Ta iti family house dat nakamansayagan. Nagsubliak di apartment manong nemi inukong ko nagiti arwatak. Kalpasan na. Nagsubli ako ni Tayan Dante. Hindi ka nagsubli ka dito eh. Balik sa dati. Kinamkad lang tibiyagan niya. Wala. Recover ka nga dangos. Tawad di maitulong ti hangan nakamatulungan ti anyaman nga panagladladingit mo nga recover ka. Umandang ka. Naitaklab ka, bumawon ka. Magna ka, surutem, iti talaga nga dana, tibiyag mo, nga naikari para ka. Nagsubliak madlahing manong naming aglako iti prutas. Kadagapotamudan nga baluak, deta, at amanan di kita agaram kanyak man. Enam nga bulanan manong nemisipod pimusa iti asawak. Idita, tinugtog ni auntie ti silad ko. Auntie apay, dasa nga ilim.
Sino? Di katugangan. Abi pinastrikyo. Siyempre, pasa nga ili, di sa nga iliyam. Alala lang. No, maturog ka kumanta, inikat mo ti Bram, sublim pa lang. Uwanan ti. Manong nemi, idumas sa dagak ti ayan ti katugangak ti makder. Nakatartaraki ti loko. Kasala di damo nga makitak, hindi amunak ti asawa. Nakais-isem. Nakataligod na kiti ima na. Di makasadagat. Flowers for you. Papa? Then siya tinagan ko. Pa, di mo ka di awatin? Jakayat nga awatin. Jakayat nga armanak. Kung pa'y makatawan dito ni, sa mong orayan pa nga makatawan. Ano ko mati, nagdiferensyaan ti makatawan nga sampay nga makatawan. Mabaling ka din awatin mo. Tsaka sa pulan. Ano ko mati flowers? Dato nga red chocolate. Ha? Orin sa mga awatin hindi flowers, no awatin ti chocolate. Sinabrot ko ano. Kasta pa nangawat mo. Itod kumot ka talaga kahit tapos sa brutin pa lang. Umusama na paborito ko dito nga chocolate. Amok isong artiso ginatang ko. Nakasta sa mo kahit dito sabong. Sanggon nga sinungbatan manon na may hiloktakid din. Kisak chocolate saknangan. Haraman nagmamait. Indragalong kanyak sa muramanan. Kung na. Man ano? Dahil naman para kang ka. Naimas kang peso. Kas kaimas mo. Tungpain ka kahit mo. Tugaw ka. Di ka nakatakdara kasta. Nagtugaw ta nga doon. Kumusta kayo mantan? Malmal dahil katag may mesak di balay. Siyempre, nga kasi di tada pa lang matinto ni idi. Peso nga nabalo nga madawat di anak ko. Mita, di anak ko tinapukaw. May mesakon. Baka uminom ka man na, pwede mo kahit uminom Baka nakalalas tuwan tila ngayon, nag-iinom kayo. Saanin? Baka maasyan kanyak na di kong kunak. Nakasya tunganin tilangak. Basta saan ka nag-inom? Kit agsubli ka sa diabalay. Ana, kensuin. Asawam di anak ko. Balay mo na jay. Balay tayo. Sabi ko katulong nyo ngay. Umani na. Tapay. Tatakaw. Hindi man kami pinagustuhan. Tinakawan na kayo. Saan ko matayatin? Sika matayatin. Ay, papaya. Papa. Wala. Basta saan nyo may bayan pagbagay, ha? Magkaktrabaho. Ito na nangarap ng mga oray ka. Tapi ko mga umayak. Balay mo na dyan. Ipatawid ko kini Tony. Gabot asawan din ni Tony. Di siya katibot pagpatawidat. Bayan nyo, tayo tumatay kayo. So umayak to. Ta siyempre, siya pala at asawa ni Tony. Hindi, umat sa baling nga patawidan nyo na siya kamanugang yun, di ba? Oh my God. Sabi, magbagam. Gawin gayam. Di mo kayo nagbasa. Pagbasahan ka.
Pakitakon. Haan, manunatawin mo. Tap na likas takat, napimpinas pa lang. To nagretiro akon, di siya kan tumatintag trabaho, nga para ka nagitag balingan nagta. Saan na man nga napututan ti anak ko, baka siyak ti makaputot kang ka. Tuloy bagbagam. Manong nemi binagbagaan dakda angkel kini auntie. Ani kami na talaga ti mariknam, iti katugangam. Ngan timot, mabaling nga rod aya. Api ko mga saan. Nakadidilaw mit kat. Awan ti kas diya nga umaobserbar mi nga panakisasalita mo kayong kuwana, no saan nga, adamat na itali mga riknam, iti katugangam. Ni auntie mo, la. Di na sa pinapimpinas na kasta, natayan di anak. Di matan katugangan at sumublat. Alam ni auntie, hangadakas. No talaga nga isudeta at ikari. Yan tangi, gwapo mo't ni Densyo. Ha, di ba? Ubing mo't tilangana. Mapututan na katiado. Bagbagayo. Ngayon na alukoy na manong name ni Papa nga nag-enroll. Nagbalinak ng estudyante, manong name balasang na balo. Kaya dumarak manong name di kinipadak ng estudyante. Ngayon kasta nga pa nag-aawidan manong name makitak tuntikot se ni Papa. Benji, pa, makan. Nasagan sa akin nga minalong nga sunduan ka. Nag-under time kayo man ito opisina yun. Kaya balik. Basta masundo ka. Nakadado na kito mararakin ka nga lalaki nga. Siyempre Papa, napindas natin katupanugang yun. Nakilogan na siyempre kang kuwana. Di makadakas manong. Pa, pagitulong tam, jabaleta anti. Di ka di mailaw jabaleta. Ala na. Dandarin tuwatawanin ni Tony. Alam ko ma, dagur orang nga na, himas nga dinner. Yan sa ganak para kang ka. Pa, agbasbasak pa eh. Kaya mamali mo mila tatagbasa? Uwarin mo agasawatan. Alam. Ito sa bali agundaw ay manong niming simbre kak idireta nga balay. Awan nga talaga katulong yo? Awan. Kasi katumayan. Asawa nga katulong. Papa nga talaga. Sak nagluto ka na gito eh. Naimas mo tilutok. Naramamat itin, di ba? Baka hayat mo duminong kara. Let's celebrate. Ikor ka. Abay. Nakainom por may ak. Andan sa matay na batim nga arawatim dito eh. Di kasukatin. Si mereka kiti silad mi idi ka di asawak pa nung nakitak tiladawan mi. Di parabaw. Iti kwadro. Inalak. Tony. Samong iparit, di ba? Nainlamak matan kinibapang mo. Tony, hindi mo iparit, Wen. Amo ka maragsakan ka. Tani madla papang mo, di ba? Sangkon nga natong paltibaga kini nga. Saan to mapasamak? Nga mapasamak saan? Sorry, Tony, ha? Sorry. Baka da mapasamak min kinipapang mo. Manugotak nga minong manong name. Dumarik na ako manong name. Tripa nakabartek ko. Paspasak lutak matan ka ni Papa. Binartek na namin at nagpasak lutak ka. Pagkutot ka.
Mm. I love you, Benji. Pa. Papa. Densyo dinagan ko. Basta tawagan ka na ti Papa. Mama nga rin tawag ko rin ka. Papa? Mama? Papa? Mama? Papa? Oh. Manong Nemi, saan kon nga pinaritan tirik na? Inanugot kon ti kinapud no. Nga da kami talaga kani Papa Densyo. Nga di pa nagamamumi, di amurag ni Tony kat na inlaba talagan kaniya. Kinapud no naman ang naming. No talaga nga saan ko mga ni Tony timuno na nga nakamamu kaniya. Gusto ti bagana. No dakamtim mo na nga nagamamu. Bakam dakamtim mo na nga nagasawa sakbay. Nga saan ko mga nagasangkam ko na nagasasawa ni Tony. Nagmaris rosas din nga rabi, manunemi, tiga dami ti kwarto. Kwarto na, ang nagbaling nga kwarto min. Yan tuloy ko tinagbasa manunemi, ng katagdan na ako ni Suna. Ti makadakas manunemi. Liplipas, dading iskulir, edita, ang sapulak matin tinaalsan. Ang ginawa ko manong, umagitam. Nalalangak ng dito ni, di ba? Nimot Papa. Mama. Hindi ko mapalang manugot ka, di. Hindi ko mapalang at anak mo. Kahit mo sa manugot ako maiti si bibiyag pala ni Tony. Kauin. Anak kan katugangan. Luko ka nga talaga. Gamot ang ginawa ko manong Nemi kat hamat pa naglukat iti klase insingasing ni Densyo at kalaysatan. Sige. At kalaysak manin. Uri siyak. Manging kalaysak manin. Agpadpalo tamat nga balo. Manong Nemi, nadaan kami ti duwang anak. Kalbasan nga nakapagturpusak, kanagdaanak batin ni tinapimpinas ng trabaho manong. Kahit ni idagritiron, ti asawak, manong Nemi ti trabaho na, isuna, iti mga aywan kadagiti duwang anak mi manong. Nati nauna, babae, manong Nemi, ni Cecil. Ti inaudi, lalaki, ti amok idi kat Densyo Jr. Tony. Tony? Kahit ko nga Tony tinagan na. Among kasta tila nga iti ni Tony, iti maladaga. At nakasukat ni Tony. At nakasukat anak ko. At nakasukat ti dating asawa mo. Manong naimiyawanin ti sa pulag pahe, talaga nga kami nga talaga kani Papa Densyo tinikari. Nga agkat katakonay-nay ititong palbiag. Agsipod manong Nemi, ta napawat ang relasyon mi. Tadan, ngagpadpada na iti anak mi, iti sekundarya wano higher grade. Si bibiyag mo't palang daan ti kinangkel, kadapindas mo ti biyag di kasinsin ko manong Nemi, akasmet kanya. Nabindas man tibiyag ko, tibiyag mo. Nakapagturpusak, kan mga pabisina, nagretiron ti asawak, nga ison iti agbabat-batid iti balay, nga mangsunsundo, mangitulturnog, kanagiti anak mi, sa bagay at atan ti high school, makabulsul-sulodan manong Nemi. Tikit ubra ti asawak manong Nemi, ti bakante nga lutay, ti dukod ti balay, and nagtuyan, nagtarakan manong Nemi, iti tinguin, nagtarakan iti manok. Dapat kitarakan ng rabbit manong Nemi. Dati nga ron, di ba kasaritak, manong Nemi, thank you, iti anos mo, nga nangurnos ka ng isurat, wano nangurnos ka ng ibasa, kaya iti insan ko king ka detalyen. Thank you man ka na kitinarway, nga naggabuya kas kanyak, kaya kitsapi kumata na kaibati akman iti linglingay,
adal ken pagsarmingan ti biag kada kinipadak nga nagbuya. Tuwing anot pagaya mo nga agyaman, menchi. Ag katugangan nga nag-asawa. Yan. Gilang yung kadagiti amin nga nagbuya. Salamat po. Mabuhay mga kanemers. Mabuhay tayong lahat.